Inaprubahan na ng Sangguniang Panlalawigan ang 79 milyong pisong supplemental budget number 4 kung saan nakapaloob dito ang paglalaan ng tig-30,000 pisong dagdag insentibo o collective negotiation agreement incentive sa mga regular at kasual na empleyado ng pamahalaang panlalawigan. Sumang-ayon ang lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Joseph Ascutsa bilang presiding officer sa pagpasa ng nabanggit na supplemental budget kung saan nakapaloob ang dagdag na insentibo ng mga opisyal at kawani ng provincial government batay naman sa ipinilabas na guidelines ng pambansang pamahalaan. Yes, before we continue, may I ask the Sangguniang Panlalawigan board members with regards to item number 6.2, are we approving it outright or do we need a second reading for that? Consensus? Okay? Bukan Santon. So sir, pinumukhahan ko na mo po for second reading. Yes. Sunod lang po ng dati na ginagawa natin. Thank you very much. Mr. Chair, move for the suspension of the rules. Second! Move for the approval on second reading the supplemental budget number 4 amounting to 79,776,603 pesos. Second! Move for the resumption of the session. Restoration of the House rules. Move, Mr. Chair, for third and final reading. Second. Are there any objections? There are none. Samantala, inihayag ni Provincial Budget Officer Mercedes Alferte na iniintay na ang kautusan mula naman sa Palasyo ng Malacanang sa posibleng ibibigay na bonus para naman sa mga job orders employees ng Kapitolyo. May mga nagtatanong po para sa kaalaman ng lahat, recorded naman ito, na ginagawa natin yung sa mga job order. Yes. Opo. Dahil, ano po ba, dahil wala pang guidelines, kasi wala pa po makita dito. Opo, wala pa po. Naghihintay lang po tayo ng guidelines. Opo, so, pero possible po ba, meron pa tayong nakatago na pwede pagkunan? Kasi may next session, December na po yun. So, kung di ako nagkakamali, with due respect sa ating presiding officer, mga tatlo, apat na lang siguro tayong session. O mga tatlo pa nga. Pasok kaya po yun. Actually po, meron po akong mga sa mga different offices po. Kasi may nakasama po yung sa budget nila. Yung natin, yung parang pinaka-bonus na dati ang ginagawa po natin ay adjustment of their daily rate. Ngayon po, mas madali po kasing yung kung ano po yung kung ibababang executive order ng Malacanang, kung yun po yung susundin natin, madali lang po yung pag-process. Ang CNA incentive na nakatakdang ibigay sa kalahatian ng buwan ng Disyembre sa may 1,000 mga regular at kaswal na empleyado ng provincial government ay mas mataas kumpara sa natanggap na insentibo ng mga taga-Kapitolyo noong nakalipas na taon. Kaugnay ng nabanggit, may kalakihang dagdag na insentibo para sa mga empleyado ng Kapitolyo at lubos naman ang pasasalamat ang mga kawani ng provincial government kina Governor Ricardo Dong Padilla at Vice Governor Ascutsa dahil sa tiyak na magiging masaya at masagana ang pagdiriwang nila ng Kapaskuhan. Para sa totoo, Balitang Banawaan, Ricky Pera, BZX.